papadala ni Medic. Kasi in-announce niya. Diba? In-announce niya kaya ni... Oh, mamaya. Mamaya naman naka-live ako. Ganda ng pwesto dito. Ayan. Ang ganda ng golf area. Green. Ayan. Daming kalamansi dito. Oh, ba? Ang laki dyan. Tama naman ang oras mo. Hindi, yung monitor lang ang nawala. Yung pinakamaliit. Ay, seconds. Oo. Minutero ang tawag, sabi ko. Seconds, di ba? Minutero. Seconds. Hindi, minute yun. Seconds. Bakit? Sabihin, para mag 1 minute. Asan yung seconds? Nandiyan sa gilid. Ito yung ano niya. Ito ng kwarto. Mag-exercise na lang ako doon sa bahay. Mabilis mo mawala yan. Kaya pag umuulan ka, yan. Yung payong. Mamaya po, alas 5, nasabi ko na sila nanay, no? Let's go.